Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Luis. Taong 1990, walang eksaktong lugar. Noong mga panahong ito, nakatira sa isang malaking bayan sa Luzon itong si Luis at ang kanyang pamilya. Hindi ko napapangalanan ang lugar pinuno. Gawa ng magpahanggang sa ngayon, dito pa rin sila nakatira. Basta yung bayan, malaki at maunlad. Isa rin ito sa mga nangunguna pagdating sa pakikipagkalakal sa ibang mauunlad na lugar at mga bayang nasa labas ng bansa. Kaya maraming tao roon ang nabiyayaan ng hindi masukat na kayamanan. At kabilang sa mga ito ang pamilya ni Luis. Noon pa man may kaya na talaga sila. Kaya nung umusbong ang ganoong negosyo, kabilang sila sa mga nauna. Malawak ang sakop ng kalakal nila sa puntong may direktang koneksyon na sila sa mga dayuhan. Dahil dito, kung kaya't lumaki siya na malayo sa kahirapan. Parte rin ng politika ang mga magulang niya, kaya naman hindi sila basta-bastang naaapi sa lugar nila. Sunod din sa layaw niya ang kanyang mga magulang, kaya lumaki siyang abusado. Hindi man sa paninira pero napakasama talaga ng ugali niya noon. Kahit sino pinagdidiskitahan niya at hindi siya marunong tumingin sa mga responsibilidad dulot ng mga ginawa niya. Palaging bukang bibig niya, nasa likod niya ang kanyang mga magulang kaya wala siyang dapat na ikatakot. Ganon at ganon palagi ang kanyang naiisip hanggang sa maksanayan niya na ito. At sa pagsapit ng taong 1990, nasa edad 20 anyos na si Luis. Ayaw niya noong mag-aral pero napilitan siya dahil ito ang gustong mangyari ng mga magulang niya. Pero sa halip na magbanat ng buto sa pag-aaral, ginagamit niya ang kanilang impluwensya para hindi siya bumagsak sa kanyang matrikula. Kung ano-ano rin ang ibinibigay niyang regalo sa kanyang mga guro, nang sa gayoy makasiguro na sasang-ayunan nito ang markang gusto niyang makuha. Sa loob ng 3 taon pinuno, ganun palagi ang ginagawa ni Luis hanggang sa dumating ang puntong may nakatapat siyang guro sa kanyang ika-4 na taon sa kolehiyo. At ang gurong yon ay kilala sa pangalang Ulyong. Itong si Gurong Ulyong pinuno, naiiba sa lahat ng mga guro. Estrikto at hindi nagpapabayad. Ganon ang pagkakakilala ng mga estudyante sa kanya. Hindi rin ito basta-bastang nangpapasa ng estudyante, lalo na kung hindi ito karapat-dapat. Kaya naman nang magsimula yun sa paaralan, ito ang kinatakutan ng lahat. Ika nga ng mga nauna sa kanila, ibabagsak ka ni Gurong Ulyong kapag hindi mo rito napatunayan ang sarili mo. Wala rin itong pakialam sa pera at kahit may hirap ito, minsan hindi ito nasilaw sa mga alok ng mga estudyante niya. At alam niyo ba na yung mga nang-aalok sa kanya noon ay bigla na lang nawala. Walang makapagsabi kung saan pumunta ang mga estudyanteng yun. Basta ayon sa mga nakakakilala rito, isang araw ay bigla na lang itong umalis ng bayan kasama ang kanilang pamilya. Ni hindi na nga nila ito nakausap, kaya naging palaisipan din ito para sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, mas lalo pang kinatakutan ang guro. Nung mabalitaan nga ito ni Luis Pinuno, medyo nasindak siya, pero hindi siya nagpakita ng takot sa harap ng mga kamag-aral niya. Kesyo di yun totoo, sa tamang presyo ay mababayaran niya ito at kung ano-ano pang pagmamayabang para lamang mapansin ng karamihan. Sige nga, Luis. Kung talaga matapang ka, huwag mo siyang pasukan ng 1 buong taon. Pagsapit ng pagtatapos natin, tsaka mo siya bayaran kapalit ng magandang matrikula. Tingnan natin kung mababayaran mo siyang talaga. Ha? Hindi naman pwedeng 1 buong taon akong hindi papasok. Gawin mong kalahati. May kasunduan tayo. At kapag nabayaran ko, ano naman ang makukuha ko sa'yo? Dapat merong premyo para seryosong usapan natin. Nang marinig ito ng kaibigan niya, medyo napangiti lang naman ito habang tumitingin sa kanilang mga barkada.
Alam kasi nito na seryoso na siya sa kanyang mga sinasabi, kaya medyo napapaisip na rin ito sa magiging kapalit kung sakali mang magtagumpay ito sa kanilang kasunduan. Sige, ibibigay ko sa iyo yung bisikleta ko. Di ba matagal mo na yung gusto? Kapag nabayaran mo si Tandang Ulyong, sa'yo na yun. Tapos bibigyan pa kita ng 2,000. Ayos na ba yun, Luis? Masyado namang mababa. Pero sige, papatulang ko na yan. Ang mahalaga naman dito, mapahiya kita sa ating mga kaibigan. Yan lang talaga ang gusto kong mangyari. Matapos niyang magsalita, tumawa lang naman ang grupo nila. At magmula noon, paunti-unti nang dumadalang ang pagpasok niya sa oras ng pagtuturo ng gurong si Ulyong. Noong una wala namang naririnig si Luis sa guro. Pero habang tumatagal, nabalitaan niya sa mga kaibigan niya na pinaparinggan na siya nito. Kesyo ibabagsak siya, wala itong pakialam kung sino ang mga magulang niya at kung ano-ano pang pagbabanta. Ngunit sa halip na masindak, ginawa niya lang itong katatawanan. Isang hapon habang kumakain siya sa labas ng paaralan, nagulat na lamang siya nang lapitan siya ng kanyang mga kaibigan. Pagdating ng mga ito, agad na nagwika yung kapustahan niya ng, Naku, Luis! Mukhang hindi ka makakapasa at posibleng babalik ka sa susunod na taon. Payo ko sa'yo, pasukan mo na ang oras ni Gurong Ulyong. Hindi na yun natutuwa sa'yo. At kapag ipinagpatuloy mo yan, makakarating na to sa mga magulang mo. Seryoso ang matanda, Luis. Kaya mas mainam, itigil na natin ang ating mga napag-usapan. Ayaw naman kasi naming makapagtapos kami nang hindi ka kasama. Ha? Ano ka ba? Makakapagtapos ako kahit hindi ko pasukan ng lahat ng guro sa paaralang to. Siguro kaya kang nananakot dahil alam mong matatalo ka na, no? Sa bagay, ilang beses na naman yung nangyari sa'yo, di ba? Kung ako sa lagay mo mananawa talaga ako. Ikaw ba naman? Talo na ng bansag sa'yo. Nang marinig ito ng kaibigan niya, nagalit na rin ito sa kanya. Kaya sa halip na magtagal pa ang pag-uusap, iniwan na siya nito. Agad itong umalis ng nag-iisa para hindi na sila magkasakitan pa. At pagkaraan ng araw na yon, madalang na lang sila kung magkita. Literal na iniiwasan siya ng kaibigan niya pero hindi niya ito pinansin. Kesyo wala siya ritong pakialam, basura ang ugali nito at hindi naman yun kawalan. Ganon kasi talaga ang ugali niya, Pinuno. Kaya karamihan sa mga nakikilala niya, di talaga nagtatagal. Bale, kaya lang dumikit sa kanya ang mga kaibigan niya dahil palagi niya itong nililibre kapag may bakanting oras sila. Tuwang-tuwa naman ang mga ito, lalo pat malaki ang natitipid nila kay Luis. Pagsapit ng araw ng Biyernes, dito na nga nagpadala ng liham ang maestro sa kanyang mga magulang. Ang kaso lang, hindi ito nabasa ng tatay niya dahil hinarang niya ito pagkalabas ng paaralan nila. Di na rin niya yun binuksan at diretso niya itong ipinasok sa basurahan. Ang hindi alam ni Luis, naglalaman ng liham na yon ng mga paraan kung papaano niya malulusutan ang problema. Yun nga lang, hindi niya ito binasa dahil akala niya naglalaman ito ng mga banta ng matanda ukol sa kanyang ginagawa. Matapos niya itong makuha, tsaka siya nagdesisyon na pumasok sa paaralan kinahapunan. Hapon kasi nagtuturo si Tandang Ulyong bago maglabasan. Naiilang man noon si Luis sa gusto niyang gawin. Pilit siyang pumasok para mapagbigyan yung kaibigan niya. Inakala niya kasi na sa pamamagitan nito ay magkakaayos sila. Subalit di pa man siya nakakaupo, bigla siyang sinalubong ng guro nila. Malayo pa lang kitang-kita niya ang panlilisik ng mga mata nito na parabang gusto siya nitong lamunin ng buo. Pagkaharap nilang dalawa, tsaka nito hinawakan ng kamay niya sabay hugot sa kanya patungo sa gitna ng silid kung saan ito nagtuturo. Nang maramdaman niya ito, pilit naman siyang nagpumiglas pero
hindi na siya nakawala sa pagkakahawak nito. At nang marating na nila ang lugar, sapilitan siya nitong pinaupo sa nag-iisang upuan na nasa pinakaunang hanay. Matapos nun, tiningnan ng guro ang kanyang mga kamag-aral habang dahan-dahan itong nagwiwika rito ng, Nakikita niyo ba tong batang ito? Ito ang kamag-aral niyo na hindi pumasok sa akin ng ilang buwan. Sinubukan ko siyang bigyan ng pagkakataon, pero naging matigas ang kanyang ulo. At yung liham na ipinadala ko sa kanyang mga magulang, binasura niya. Hindi maganda ang ugali nito, kaya dapat itong turuan para hindi na pamarisan. Kaya sa araw na ito, ngayong nagdesisyon siyang pumasok, sasabihin ko sa inyo na hindi siya makakapasa sa akin. Babalik siya sa susunod na taon habang kayo'y naghahanap na ng trabaho. Ganon din ang sasabihin ko sa mga kapwa ko guro na humahawak sa inyo. Kung akala niya madadala niya ang lahat sa pera, nagkakamali siya. pagkasambit nito ng mga katagang yon, sapilitan siya nitong pinalabas ng silid. Habang kinakaladkad siya ng guro, tumutulo na noon ang luha niya, hindi dahil sa takot, bagkus ay dahil sa matinding galit. Sa isip-isip niya, gagantihan niya ito at handa siyang magbayad kaano man ito kalaki. Pagsarado nito ng pinto, agad niyang kinuha ang mga gamit niya. Mabilis din siyang umuwi hindi para magsumbong, kundi para tawagin ang mga kaibigan niyang naaasahan niya sa mga ganoong sitwasyon. At nang matawag na niya ang mga ito, tsaka niya inilahad dito ang galit niya sa matandang yon. 8 kalalakihan ang nautusan ni Luis para saktan at paslangin yung guro nila. Bago rin niya ito palakarin, sinigurado niya na planado ang lahat. Yun bang hindi talaga ito mabubulilyaso? Pinag-ingat din niya ang mga ito at higit sa lahat, pinagdala niya ito ng malalakas na uri ng armas. Matapos niya itong armasan, tsaka sila nagkausap bago isagawa ang binabalak niya. Seryoso si Luis sa kanyang mga sinasabi, lalo pat hindi yun ang unang beses na may ipinapapatay siya. Sa edad niyang 18 anyos pinuno, nasangkot na siya sa iba't ibang uri ng krimen na hindi alam ng mga magulang niya. At para maitago ito, pinatahimik niya ang lahat ng taong gusto niyang ipahamak. Binayaran din niya ang mga nasa pwesto at tinakot ang mga tagapagpatupad ng batas kung sakali mang aarestuhin siya ng mga ito. Matapos nun, binigyan niya yon ng sapat na salapi para tuluyan na itong manahimik. Ganon katindi kumilos si Luis Pinuno, kaya sa murang edad, masasabi talagang eksperto na siya sa ganoong kalokohan. Pagkatapos ng kanilang usapan, 1 linggong tiniktika ng kanyang mga tauhan ang bahay ni Gurong Ulyong. Mula nang umalis ito nung gabi, hindi na ito bumalik para walang maghinala sa kanilang plano. Habang abala ang mga ito, ipinagpatuloy niya ang pag-aaral na para bang walang nangyari. Inagahan na rin niya ang pag-uwi nang sa gayoy makuha niya na testigo ang kanyang pamilya kung sakali mang may magturo sa kanya. Akala niya madali niyang matutupad ang kanyang plano, pero makalipas ang 2 linggo, hindi na niya nabalitaan ang kanyang mga tauhan. Ipinahanap niya ang mga ito pero bigla na lang itong naglaho na walang iniiwang bakas. Nung mawala ang mga ito, agad na dumulog sa kanila ang magulang ng mga biktima. Kesyo, ilang linggo na itong nawawala, naniniwala ito na inutusan ito ng tatay niya at kung ano-ano pa. Ang kaso hindi yun nasagot ng mga magulang niya dahil sila lang ang nakakaalam sa mga pinagplanuhan nila. Nagsawalang kiburin si Luis sa mga narinig niya upang hindi siya mabuntunan ng galit ng pamilya. Itinanggi rin niyang nakasama niya o nakausap ang mga ito nang sa gayoy hindi siya nito paghinalaan ng kung ano-ano. Suportado naman yon ng kanyang mga magulang, gawa ng nakikita rin ito na wala siyang ginagawang kaduda-duda. Nang marinig naman ito ng mga dumulog na pamilya, wala itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa mga sinasabi nila.
At para gumaan ang damdamin ng mga ito, inabutan ito ng pera ng kanyang ama. Masinsinan din nila itong kinausap nang sa gayoy maiparamdam na hindi lang yon nag-iisa sa kinakaharap nilang laban. Wika pa ng tatay niya. Huwag kayong mag-alala. Nagtatanong-tanong na ako para malaman natin ang kinaroroonan nila. Hindi na kayo iba sa akin. At parang pamilya na rin ang trato ko sa inyo. Pero sa ngayon maghunos dili muna kayo. Dahil hindi natin yan masusolusyonan kaagad. Sana lang wala pang nangyayari sa kanila. Dahil sa sinabi nito, nagpasalamat ang mga taong pumunta sa kanila. Nawala na rin ang pagdududa, kaya ang patungkol sa mga nawawala ay dahan-dahan na ring nakalimutan. Halos ilang buwan din nila itong hinanap pinuno, pero wala talaga silang natagpuan. At habang ginagawa nila ito, patuloy pa ring pumapasok ng paaralan si Luis. Sa mga oras na yon, medyo dumidistansya na siya sa mga kaibigan niya, gawa nang naiinggit siya sa mga ito. Seneryoso niya kasi ang banta ng kanilang guro, kaya inaasahan na talaga niya na hindi siya makakapagtapos. Kaso lang, hindi siya ang tipo ng tao na madaling sumuko. Kaya habang tumatagal, kung ano-ano ng paraan ang naiisip niya. Gusto niyang saktan at baldahin yung matanda para magkaroon ito ng kapalit. Sa gayong paraan, mababayaran niya ang kasalitan nito at makakapagtapos siya. Yun na lang ang nakikita niyang solusyon sa problema niya, kaya palihim na naman siyang naghanap ng mga tao. Kagaya ng inaasahan, nakahanap na naman siya. Mga dating rebelde ang nakilala niya, kaya inaasahan niya na madali nitong madadali ang kanilang magiging biktima. Ngunit kagaya ng mga nauna, nawala na lang din itong bigla. At sa puntong yon, nakaramdam siya ng matinding kilabot. Wala siyang ideya sa mga nangyayari, pero nakasisiguro siya na may kinalaman dito ang guru niya. Kaya naman dala ng kuryosidad, palihim niya itong sinubaybayan magmula noong nawala ang kanyang mga inutusan. Pilit din siya noong dumistansya dahil kapag nakikita niya ito, tila bang nakakaramdam siya ng hindi kaaya-ayang enerhiya. Yun bang bigla na lang bumibigat ang katawan niya, tumatamlay siya at nahihilo. Paulit-ulit niyang nararamdaman ng ganon hanggang sa isang hapon, bigla siya nitong tinitigan kahit nasa malayo siyang parte ng paaralan. Nung makita ito ni Luis, agad na kumirot ang puso niya. At sa sobrang takot, napaupo na lamang siya sa pasilyo kung saan siya nakatingin. Maya-maya pa, dali-dali siyang naglakad para lumabas na ng paaralan. Pinili niya kasing umuwi na noon nang sa gayoy hindi na siya nito masundan. Ang kaso pagbaba niya ng hagdan, nakita niya itong naglalakad papaitaas. Walang asignatura sa parting yon ng paaralan ang guru niya, kaya nang makita niya ito, agad siyang nakaramdam ng pagtataka. Bigla rin siyang nawala sa sarili niya, kaya kahit gusto niyang magtago, hindi niya na ito nagawa pa. Pagharap nilang dalawa, inutusan siya nito na sumunod. Sa takot noon ni Luis, napilitan siyang sumunod kahit para nang puputok ang puso niya dahil sa nerbiyos. Pagdating nila sa likod ng paaralan, umupo ito malapit sa palikuran habang nakatitig sa kanya. Nagsimula na rin itong magsindi ng sigarilyo na parabang nagpapakalma ito. Ano hong kailangan nyo? Kung iisipin, wala na kayong obligasyon sa akin kasi binagsak nyo na ako, di ba? Ba't nyo pa ako pinapunta rito? Habang nagsasalita siya, hindi niya may pagkakaila ang takot na namumutawi sa boses niya. At nang marinig yun ng guru niya, nakita niya itong ngumiti habang unti-unting binabalot ng dugo ang mga mata. Sa isang iglap, biglang umitim ang balat nito kasabay ng paghaba ng mga kuko nito. Ilang segundo lang nangyari ang bagay na yon, pero hindi niya na ito nakalimutan. Matapos itong ipakita sa kanya ng guro, tsaka ito kasyual na sumagot ng,
Wala naman. Gusto ko lang mapag-usapan ng tungkol sa mga taong inutusan mo. Hindi na maganda ang ginagawa mo, iho. Marami na ang nadadamay. Alam mo ba kung ano ang ginagawa ko sa kanila? Sigurado ako may ideya ka. Nang marinig ito ni Luis, bigla na lamang siyang natahimik. Alam niya kasi na nagsasabi ito ng totoo, gawa ng hindi mawawala ang mga inutusan niya kung hindi ito pinatay ng pakay niya. Kaya naman sa halip na umimik, naiwan siyang tahimik sa lugar na yon habang nanginginig ang buo niyang katawan. Tulala rin siyang nakamasid sa matanda habang dahan-dahang tumutulo ang kanyang luha. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong tumayo. Paglapit nito sa kanya, nakita niya na normal na ang anyo nito at wala na itong kakaiba sa katawan. Bago ito tuluyang umalis, maamo siya nitong nginitian kasabay ng pagbulong nito ng, Huwag mong itigil yang nasimulan mo. Dahil kapag itinigil mo yan, papatayin ko ang mga magulang mo. Kukunin ko ang lahat ng sa inyo at wala kang magagawa para pigilan ako. Nagkakaintindihan pa tayo? Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka pa lamang ito umalis. At magmula noon, hindi niya na ito nakita. Dumaan ang mga araw, iniwasan na muna niyang pumasok sa kahit na anong asignatura nila. Hindi na rin siya bumibisita sa paaralan dahil alam niya na kapag pumunta siya roon, makikita na naman niya ang matandang kinakatakutan niya. Akala niya ganun lang ito kadali, pero lingid sa kanyang kaalaman, nagsisimula pa lang ang kalbaryo ng buhay niya. Dumaan ang isang linggo, wala siyang naranasang kakaiba. Lahat normal, hanggang sa isang gabi, habang nagpapaantok siya sa ikalawang palapag ng bahay nila, nakita niya itong dumaan kasabay ng mga taong nagpoprosesyon bilang paghahanda sa paparating na pista. Pagharap nito sa kanilang tahanan, bahagya itong tumigil para sipatin siya. Pagpang-abot ng kanilang tingin, ngumisi ito habang nagsisenyas ng mga bagay na hindi niya maintindihan. Sa takot noon ni Luis, dali-dali siyang pumasok para magtago. At magmula noon, gabi-gabi niya na yung nasisilayan. Minsan sumusunod ito sa mga nangangalakal ng kung ano-anong basura, bandang 10:00 ng gabi hanggang 3:00 ng madaling araw. Wala siyang ideya kung ano ang binabalak nito, pero base sa mga kilos nito, mukhang pinag-aaralan nito ang kanilang tahanan. Nang mapagtanto niya yon, kinutuban siya ng masama. Gusto na rin niya itong ilahad sa mga magulang niya, pero natatakot siya na baka malaman ng mga ito ang katotohanan sa pagkawala ng mga taong hinahanap nila. Di hamak na mas importante ang lihim niya, kaya kahit delikado, ipinagpatuloy niya ang pagtatago niya sa mga ito hanggang sa isang gabi. Dito na nga tuluyang lumapit ang matanda sa kanilang tahanan. Bahagya nitong nakausap ang tatay niya bago yun tuluyang pumasok sa loob. Pagsarado nito ng pinto, narinig niya itong nag-uusap hanggang sa tumahimik ito pagkaraan ng ilang minuto. Dala ng kuryosidad, agad niya itong tiningnan para malaman kung ano ang nangyayari roon. At pagsilay niya, bumungad sa kanya ang tatay niya na nakabulagtana at naliligo na sa sarili nitong dugo. Nakasabit na rin sa dingding ang kanyang ina habang nakabaon sa katawan nito ang isang uri ng kawayang kulay itim. Di kalayuan sa kinaroroonan ng kanyang magulang, naroon ang kanyang guro, hawak-hawak ang mga puso nito. Sarap na sarap yun sa pagkain habang unti-unting nagbabago ang anyo. Nung masipat niya yun, nalanta na lang bigla ang kanyang katawan. At habang pinagmamasdan niya ang nilalang, tila bang hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nasilayan. Pakiramdam nga niya,
Panaginip lang ang lahat. Pero kahit anong gawin niya, sadyang hindi niya maipagkakaila ang katotohanang nasa harapan niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, tumayo ang matanda kasabay ng paglakad nito papaitaas ng bahay. Nung makita yun ni Luis, dali-dali siyang nagtago sa kanyang silid. Inakala niya kasi na siya ang pakay nito. Pero nang marinig niya yung nakaakyat na, inuna nitong pasukin ang silid ng mga katulong at mga trabahador nila. Bahagya siyang nakarinig doon ng kumusyon bago tumahimik ang paligid. At pagkatapos nun, tsaka naman ito pinasok ang kwarto ng kanyang mga kapatid. Rinig na rinig niya kung papaano ito paslangin ng matanda hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Pagkaraan ng ilang minuto, napakatahimik na sa loob ng bahay. Inakala nga niya na umalis na ang nilalang pero maya-maya pa, narinig niya ang langit-ngit ng pinto ng kwarto niya. At pagsilay niya rito, nakita niya yung nakatayo habang duguan ang katawan. May kung ano rin yung inangasab na parabang hindi pa ito tapos sa pagkain niya. Pagsilay naman niya sa mukha ng guro niya, bumungad sa kanya ang anyo nitong hindi nalalayo sa isang mabangis na dyablo. Paglalarawan niya rito, bungo ang mukha nito, tapos may 4 itong pangil na matatalas. Parang kutsilyo rin ang mga kuko nito at dumoble ang laki. Nang makita yun ni Luis Pinuno, inakala niya na yun na ang katapusan niya. Ngunit paglapit sa kanya ng matanda, kaswal lang siya nitong kinausap ukol sa mga bagay na hangad nitong malaman niya. Hindi ka mamamatay ngayong gabi, iho. Ang kamatayan ay isang magandang parusa. Hindi ko ipapataw sa iyo yan. Dahil ang gusto ko, habang buhay mong pagsisihan ng pagkawala ng iyong mga magulang. Dahil sa iyo kaya napahamak sila. At dahil sa iyo kaya namatay ng maaga ang mga kapatid mo. Wala kang ibang sisisihin sa mga pangyayaring ito, kundi ang iyong sarili. At magmula ngayon, mararanasan mo ang hirap ng mga pangkaraniwang tao. Kagaya nila, gagapang ka sa araw-araw para makakain ng disente. Hindi ka magkakaroon ng utusan at katulong, at kahit anong gawin mong pagbabanat ng buto, hinding-hindi na uunlad ang buhay mo. Makakaranas ka ng matinding karamdaman na halos hindi mo mahahanapan ng lunas. At hanggat nabubuhay ka, mananatili ako sa iyong tabi. Matapos itong sabihin ng matanda, biglang nagsiliparan ang mga paniki sa loob ng kanyang silid. Nagtagal ito ng ilang minuto bago yung tuluyang maglaho. At pagkatapos nun, naiwan siya sa loob ng nag-iisa. Walang kahit na sinong kasama habang dahan-dahang nilalamon ang unang palapag ng bahay nila. Naramdaman lang niya noon ang sunog nung may nakita na siyang makapal na usok. Dahil dito, kung kaya't dali-dali siyang umakyat ng bintana para lumundag. Awa naman ng Diyos, nakatalon siya sa ikalawang palapag na bali lamang sa katawan ng kanyang natamo. Ngunit yung baling ito ay dahan-dahang lumala hanggang sa hindi na siya nakalakad ng maayos. Kalaunan, ang ganun niyang karamdaman ay naging daan upang maibenta niya ang lahat ng kanilang mga ari-arian. Mabuti na lang talaga, may mga kadugo pa siyang nagmamahal sa kanya. Ito ang nagsilbi niyang ikalawang pamilya para makaraos sa araw-araw. Ayon kay Luis Pinuno, magmula noong nasadlak siya sa ganoong sitwasyon, hindi na siya naaalala ng kanyang mga kaibigan. Nakikita niya ang mga ito pero wala itong interes na dumalaw sa bahay kung nasaan siya. Tinanggap na lamang niya ito, lalo pat alam din naman niya na hindi naging maganda ang pakikitungo niya rito. Sa totoo lang, inakala ni Luis na hanggang doon na lang ang kalbaryo niya.
pero hindi pa pala. Dahil paglipas ng ilang linggo, naging madalas na ang pagpapakita ng matanda sa kanya tuwing sumasapit ang kadiliman ng gabi. Minsan pumupunta lang ito para bumisita, pero may mga pagkakataon ding may mga dala-dala itong labi ng tao. Sa silid niya yun kumakain, habang nakikipag-usap yun sa kanya. At sa katagalan na gano'n ang sitwasyon niya, nasanay na rin siya. Ayon kay Luis, kaya ito ginagawa ng matanda ay dahil sa gusto nitong malaman ang kanyang kalagayan. Mas natutuwa rin ito kapag nakikita siyang naghihirap dahil ang pakiramdam nito natutupad na ang parusa na kanyang iniatang dito. Ngunit sa kabila ng ganoong pangyayari, natutunan niyang makontento sa kung anong kinahantungan ng buhay niya. Katagalan, ang matandang yon ay hindi na niya naging kalaban. Bagkus ay itinuring niya na ito bilang isang kaibigan. Saksi ang mga tinuluyan niya kung papaano siya makipag-usap dito dahil sa gabi-gabi naririnig siya nitong nagsasalita. Gusto man itong alamin kung sino ang kausap niya. Hindi niya ito pinahintulutan dahil na rin sa mga pagbabanta ng nilalang. Dumaan ang mga taon, unti-unti nang nanawa ang matandang yon hanggang sa hindi na siya nito binisita pa. Nang mapansin niya ito, tsaka siya nagtanong sa kanyang mga kadugo hanggang sa malaman niya na bumalik na pala sa Iloilo ang guro niyang si Ulyong. Nang marinig niya ito, agad siyang naghanap ng paraan para gumaling, ngunit nabigo siya. Ayon sa mga albularyong nilapitan niya, kahit malayo na sa kanya ang nilalang, hindi na siya nito matutulungan pa. Kumapit na ang sumpa sa kanyang katawan at sa madaling sabi, parte na ito sa mga bumubuhay sa kanya. Nang marinig niya yon, di na siya nagpumilit. Kahit papaano nakontento na rin naman siya sa buhay na meron siya. Pero alam niyo ba, kahit gano'n ang sinasabi ni Luis, may mga pagsisisi pa rin siya sa buhay niya. Kung sana hindi niya yun ginawa, masaya pa sanang nabubuhay ang kanyang pamilya. Kung sana nag-aral lang din siya ng mabuti, hindi sana niya naranasan ang hagupit ng kanyang gurong gabunan.